Di ko mapigilan ang sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to? So, hello guys. Ang tuturo ko sa iyo ngayon is yung Sulyap ng kanta ni Jake R. Crown. So, yun. So, 4 chords lang yung kailangan natin. So, ito yun. Yan, nandyan sa screen. So, una, F. So, F. So, ito yun. So, sa 3rd fret, ito, 3rd fret, 5th string, tapos 3rd fret, 4th string, tapos dito ibababa mo lang, para siyang C. Yan. Tapos, 2nd fret, 3rd string, tsaka yung 1st fret, 2nd string. So, yan. So, ito yung tunog niya. Yun yung unang chords ng Sulyap. Then, quick video tutorial lang to. Tapos D minor. Yan. D minor, 3rd fret tayo mag-start. 3rd fret, 2nd string, 2nd fret, 3rd string, and then 1st fret, 1st string. So yan. Yan yung D minor. Then G minor. So, dito tayo para madaling tandaan dito sa kung may tuldok yung ano mo, yung fret mo, yan. So, dito sa 5th string, 1, 2, 3, 4, 5, 5th string. So, una 5th string, 5th fret, 5th string, tapos 5th fret, 4th string, and then flat ka lang dito sa 3rd string, 3rd fret pala, sorry. Yan. Ay, wala pala to. So, ito lang. So, yan na yung pang 3rd chord natin dun sa kantang Sulyap. And then the last is C. So, yun yung pinakamadali, C. So, 3rd fret, 5th string, and 2nd fret, 3rd, 4th string, and then 1st fret, yung 2nd string. So, yan yung C. So, sample na natin ang kanta, no? So, sundan nyo lang ako. So, F, review muna tayo. F, D minor, G minor, then C. So, 4 lang siya. So, kantayin natin yung chorus lang. So, yun na yung yung chords sa buong kanta. 4 chords lang siya. Di ko mapigilan ang sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to? Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Balik sa'yo, kaya laging nag-aabang para ika'y masulyapan. Dahil isang ngiti mo lang okay na ako. Dahil sa'yo, oh yeah. So yan lang. So review. Una is F. Yan, F. Then D minor. And then G minor flat. And C. Okay, see you sa next tutorial. Bye-bye. Nga pala, subscribe ka naman. Please. Di ko mapigilan ang sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to? Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Sabik sa'yo, kaya laging nag-aabang para ika'y masulyapan.